Mga kabeshi, please like and subscribe on my YouTube channel, Jojo TV ETC. Mga kabeshi, meron ako in-order sa Lazada. Ito na po dumating ang robot vacuum cleaner. Check natin. Saan ako pupunta? So, ganun pala yan. Umikot-ikot-ikot para maglinis sa floor. Pero, hindi ko alam kung talaga nakakalinis to. Pagpasensyaan nyo na po itong nakakwenta-kwentang vlog ko. Salamat po. Thank you for subscribing.